Ayan. Hi guys, so ayan, good morning. Ayaw magpakita ni Haring Araw, ni Haring Araw. Ayan, nag-aagaw yung liwanag sa yung dilim actually ngayon.
madilim sa labas, madilim na maliwanag. Madilim yung langit kasi may mga ulap at umaambon ngayon. Pampasipon yung ulan, kaya ingat-ingat.
number you have dialed. Hello? Sir Mark? Sir Mark? Hello? Hello? Sir Mark? Ay, hindi naman sila offline. Sorry, sorry, sorry. Ano pa? Ano ba yan? Actually, kaya tumawag ako sa iyo dahil tatanungin kita kung may na-receive kang text or call nila. Oo nga. Ano daw sa... Opo, ano bang sabi nila? Ah, sige, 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 sige. Thank you, thank you. Sige po, sige po. Salamat. Tapos, sir, boss,
Ma, si Kasumpang nasa loob na ng SBF. Wala siyang na-receive na call and text pero may pinapipirmahan na daw sa kanya eh. Ibig sabihin pinaprocess siya kahit ano no offline, manual booking. Bakit naman si Jose pinauwi ng tarantadong bonin na to? Oh. Tingnan natin kasi sabi ko sa kanya, picturean niya yung pinapirmahan sa kanya, ipadala niya sa akin. Sabi ko for manual booking, 'di ba? Sige, bye-bye. Pinadala ko na. Alright.
number you have